morning mga kaaro, February 16, 6 a.m. Sabay tayo natin no karoman sa diskarte tayo, angaliw tayo iluluganan minsan natan balot yun, pit grooming o dog grooming na aso diyan tagupan, diyan tubong wala duwaran aso di man mga boss. So diskarte lang ba yan, diskarte babakil kasi pandidiskartehan tayo boss no makapoy sa grooming. Wala tayo video okay no si video okay yun medyo makapoy wala tayo no grooming ano ta may nangapoy grooming mat ya tayo patakalaso gaton babangil so pandidiskartehan tayo ano sasakay kasi diskarte tayo gapo katuta naman nuno takya ng babangil ya diskarte paano kahit papaano ago-ago makasurvive tayo yun no tayo banyok lalamot ya mang grooming aso sige ta kung nayarin man video habang mandadrive kasi ang gapimanan na cellphone ko niya bubukor ko sundong ko nit anulit may kaibak si Boy Negro ayun thank you sige tayo si kami nagbarangay anulid mga dan mga boss sundon tayo ipayo Negro bangon tayo pangapi kaibak nanasis labat ang grumit tayo aso alag tabong may grumin eh nagagatal parang isoy so kaibak natin nga po'y simba ang kamanla ko'y manok start lang yun grooming naman mga boss kung ginagawa natin sa may dugong dagupan ko tapos na naliliguan na lang ni Paritis kayo mga aso sa mga gustong magpag-groom dyan linggo ngayon kasama natin si Paring Tisoy wala at silang tindang fried chicken so pinag-extra ko siya ayan okay naman pinapaliliguan na yan maraming salamat po bossing yan dito yung plate namin yun napunasan na tapos na yung dalawa balik pangatlo na yun papaliguan lang namin yung isa yung tuta yan paligo na lang yan tapos okay na Props kamusan talabat tayo sa kita ta yun last one papaliguan lang yan yun okay naman na kahit papano baga alas 9 na so umalis ako ng 6 so 3 hours lang okay na diskarte na naman na tayo bagay hindi naman mabigat tong trabaho natin after nito pick up na lang ako ng video okay sa may nilumbot tapos okay na half day lang ay oo after naman ng pagpapaligo namin ng kaso dito pick up ako sa nilimbot ng video okay after nun mamaya na lang yung stud service na lang na ano ba na yun Shih naman sa gasang lang naman yun kaya half day lang yung trabaho ko yun okay naman na kota na kahit papano yun right gawa niya siguro mga 5 kanto siguro depende pero nayari lang tamas matutaplan sa Bumboy quality ano babalingit kanong bossing mo sasabuno na kano surf sing kargam ay so gamit may shampoo mga boss tan yun sasabunin ito mo ng barkadak yun mga boss yung dawit ila dyan yan nilumbot mapandan pick up on labat namin video okay wawa mo malay bayaw ko asumpal lay grooming pick up natin niya video okay tapos okay lang pa stud labat lang pa inawala mo anos labat ka talaga mga kaaraw
subilay labat. Ano ang ngapay anos mo, ngapay diskarte kasi dyan. Apo. Yan, yun. Anos, lawas. Okay na. Kuha na rin namin ang location. Bigay kami dito ng isang long table tsaka 10 pieces na upuan. Yun. Okay na. Sa mga gustong mag-rent ng video ka dyan, PM nyo lang ako. Bibigay tayo ng long table tsaka 10 upuan. Yan. Open tayo sa lahat ng barangay dito sa may Mapandan. Yan, sa may Nilombot ito. Thank you. Tapos na naman ang trabaho natin.